Awan doon magitikat. Buha ka yun doon. Nagkaway kayo mo na. Sige mo, nagkawayan o. Wala, di kayo nagkawayan. Naglalaglag din siya ako. Tuya, oy! Gawin na! Tuya! Lead mo prayer? Hindi o. Kaya na. Tapi niya magiging nagdadambal na talaga. Tapos ka. Uno ni Pacho. Na-press pa lang tawag mo. Ito, tinag siya, di mag-reply.